Kunting kanin lang pong kinakain ko, tapos isang hito, tapos kamatis, may alamang at sibuyas at iba pang ingredients nito. Dapat pag high blood ka, kumakain ka lang ng kunting kanin. Ito po. Kamayang blues po tayo. Sarap talaga guys. Maasim talaga. Nang yung isang baka naluluto na dyan. Pakitignan lang. Baka kainin ng aso. Maasim-asim na maalat-alat. Pero ito ubusin talaga siya, masarap. Guys, pag kumakain kayo, pag naka-lipstick kayo ganyan, para di mawala yung lipstick. Ganyan. Gan. Ano to natin? Ano to pa? Guys, tip ko sa inyo pag kumakain ka ng restaurant, di ba nakatutsara kayo? Para di mawala yung lipstick nyo, ganyan. Di lang ilalabas. Ubusin ko talaga itong hito hanggat kaya ko. Maraming tinik. Samayin ko na kasi ako lang kakain nito. Guys, masarap talaga pag hito. Inihaw na hito. Tapos may kamatis, sibuyas. Ito siya parang salad. Tapos may kamyas ito para sa high blood. Kamatis para sa potassium. Tapos may sibuyas para sa anti-high cancer yata to. Ito guys, isang buong hito ito. Try kong makakainin lahat.
Medyo nakalipit ako para maganda akong humarap sa video ah. Pero kaya lang nawawala na yung lipit ko. Ganyan lang. Mmm. Parang maalat-alat na siya. Tapos na yung kanin ko. Kundi lang kinakain kong kanin. Parang isang takal lang na maliit. Kahit gusto ko pa, ayaw ko na. Malinis na malinis. Malinis na malinis siya. Tapos guys, ito, ubusin ko to. Ubusin ko talaga to. Guys, oh. Masarap talaga siya. Guys, ubos na. Matinig siya, guys. Nakain ko yung tinik. Babos na, oh. Ay. Babos na siya. Takaw-takaw ko talaga. Tatusok ko. Ito guys, patapos na. So guys, dito po nagtatapos yung pagkain na hito. Mukbang.